everyone, this is Christine and welcome back to my channel. Today I will share to you my version of the best rated vegetable soup in the world by the global food website Taste Atlas, the Sinigang. So let's get started! So, first is, maglalagay tayo ng oil. Then, next is, saute natin itong ating kamatis, sibuyas, and ginger. Sabay na natin sila lahat. Then, tatabi lang natin ito and ilalagay natin yung ating sliced pata. Sliced pata yung gagamitin ko sa ating sinigang. Sabi natin. Ang hirap. Wait. Ayan. Then, lagyan natin ng konting patis. And, lagay tayo ng water natin. Cover lang natin yung ating pata. Then, hayaan natin na lumambot. Pulo na siya, pero hindi pa naman malambot yung ating pata. At this point, maglalagay ako ng Karlang here. Karlang yung tawag dito sa amin. Parang yam-like. Root crop siya. I don't know kung anong tawag sa inyo. You can comment kung anong tawag sa inyo ng ganito. Hindi rin naman siya gabi, kasi iba din naman yung gabi. Pero parang family ng gabi. Lagay lang natin. Then, takpan uli. So, after an hour ng pagpapakulo, ayan, malambot na yung ating pork. Ilalagay na natin yung ating sinigang mix. There. Then, lagay natin yung ating radish. And yung talong. So, natikman ko na siya and swak yung asim para sa akin. Ilalagay ko na yung ating kangkong. And turn off ko na yung heat kasi ito na yung last. There. Then, lagay ko na rin yung sili green. Ayan. So, this is done. Bale, ililipat na lang natin siya sa ating serving bowl. So, here's my favorite part, the taste test with Ayan. Ayan, titikman ni Ayan yung sinigang. Actually, favorite niya ito. Yan natin lahat.
Oops. Taste mo. Good. Good. Maasim hindi. Super asim. Ayan. And, favorite namin partner, sausawan is the patis and sili. Kayo po, ano yung gusto nyong kapartner ng sinigang ninyo? Please comment. Ayan. Malambot? Yes. Oops. Kainin mo yung gulay. There. Favorite niya yung kangkong. So, sa lahat na nagsusupport sa aking channel, thank you so much. And kung bago kayo sa aking channel, don't forget to like, leave a comment, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa aking next videos. God bless everyone.